Pinahintulutan na ng City Government ng San Fernando, Pampanga at Commission on Higher Education ang request ng Our Lady of Fatima University para sa limited face-to-face classes. Base sa guidelines na inilabas ng Department of Health, kinakailangan na 20 years old and above at lalagda sa consent letter ang bawat mag-aaral. What they will require our students is number one, to be PhilHealth members. Kailangan mo lahat ng Pilipino, kung meron mo silang chance na maging miyembro ng PhilHealth, ngayon po yung best time na maging member sila. Whether you're a dependent, kung dependent ka naman, meaning yung parents mo at saka dependent ka, make sure your parents have paid their PhilHealth on an updated basis. Tanging graduating students ng mga kursong nursing, medical technology at physical therapy ang balik campus sa Olfu sa susunod na pasukan sa Agosto. Limitado rin ang bilang ng mga mag-aaral. 180 students lang ang inaasahang makagagamit ng university facilities. Ang Olfu ang kauna-unahang universidad sa labas ng Metro Manila na nag-apply para sa face-to-face classes. Ito rin ang model school sa gitnang Luzon kung saan kumpleto ang gamit sa disinfection at mayroong designated facilities na ligtas sa virus transmission. Sa 209 universities and colleges sa rehiyon, bukod tanging ang Olfu pa lamang ang posibleng makapagsagawa ng F2F classes sa pagbubukas ng school year 2021-2022. So kung hindi po mag-a-apply ng intention nila ang ating higher education institution, hindi po magsisimula yung proseso. Pinahintulutan ng national government ang pagbubukas ng ilang universidad upang madagdagan pa ang mga profesional sa medical field. Ngayong may nararanasang health crisis ay lubos na kailangan ang mga medical professional kung kaya't prioridad sa F2F learning ang medical courses. Sa National Capital Region, pinahintulutan na rin ang limited face-to-face learning sa University of the Philippines, Ateneo de Manila University at Olfu Medical School. Rainiel Pawid, CLTV News.